Guys. Bolinao Falls. Crap. 3. Crap. May video pala, babe. Ini kasa ko yun. Ano ko nga to? Lods. Langwit man ni Joy. Si Johnny, kaskasan. Hindi no, Ken. Sublayan ko ko ay. Ano lang ibaw. Ay. Ay mo akin. Ako lang po. Ya. Di, Jo, abi mo. Bantak ko lang. Ayo, ismi galon. Wala la dyan ani. Galon isang ko. Remembrance. Sige. Ano wala yung lang. Naku. Sana liligo. Pero video mo. Pangalan nyo lang Kindiman. Anong gagawin? Ika-crap. May patlawag. Agama ko rin. Si Baduro. Ay, sabi nila. Video. May bag nila ba? Wala. Wala. May hilo ako. Hi, guys. Guys, shout out kay Alibo. Shout out sa'yo. Bagay naman sa'yo, Lods. Alam mo yun? Dito. Shout out kay Shout out kay... Leonora. Shout out kay... Kay Jesus. Kay Lord. Ooh. Gwen. Bari. Sino ba yan? Buds. Wala pang tampak mo. Saan tayo magpapalit eh? Uy, ang ganda. Guys. Oh guys. Ano sila? Wow. Ay, video mo yan. Kami problema, oh. Hi, guys. Oh, sa ano yung kunturang baba na siya? Hindi lang. Ganda, Lods. Gusto ko na maligo agad. Malaki na, binta. Kusa naman. Life best. Live bet. Sige man, gabis ka gis. Rent. Yes. Ano to ka lamang ko? Oo. Bakata. Ito malitamon juga, gugubatan ka. Namin din. Sa ngayon tayo niya, ojo. Yan na. Ito mo lang makimunta. Ang kapikinas ko. Pagkal mo lato eh. Eh, chinos ko, tulong mo man. So, atod.
May pag ini ni Albert, kuntura. Jad. Wala. Diyan. Hindi lang naman problema tayo. ng suki, nung sugo. Ha? Tiyaga sa sugo po eh. Ano yung isusuot natin? Nung sugo ko la. Nani pa ng picture ng kapuliago, alin may pawayan po namin. Napatak tayo sila pumugutos. Saan tayo eh? Doon, doon. Nagtatago siya para sa ano. Dito siya yung halikot. Ano? Diyos, ako mo na dyan. Diyan o. Diyan. Girl. Wait lang, diyan ka, diyan ka. 1. Shy. Video yan. Nalaspag kami. Sakit. Hey guys, kami ngayon sa shoutout kay Kutos. Yung mga tambay doon. Yung mga tambay doon. Shoutout kay Ha? kay Hotdog. Shout out kay Justin Fernandez. Ayun lang. ano, Jeremy. Shoutout kay Jeremy na gustong pumunta sa bahay kahapon. Eh, nasiraan kami ng motor eh. Pasensya na ha. God bless. Isa may-ari ng helmet. Ah, Ilang buhay siya kayo na emote ko.